39 día antes el día de elección, si presidential frontrunner Senadora Grace Pola Manzares ya promete para poner un massive infrastructure aquí na ciudad de Zamboanga na momento ele queda el siguiente presidente del nación. Bien bonito el ciudad de Zamboanga asigun con el presidential frontrunner. Si ele queda el siguiente presidente del Pilipinas na primer 100 día di suyo, manjunta ele con el mga opisales del ciudad de Zamboanga para diskuti si cosa debe proyekto implementa para del ciudad. Of course, kasama talaga. Kasi yan talaga yung ating pupuntahan nga sa ating mga kababayan, ang rail system napakahalaga para mura ang pag-transport ng produkto, pati ng biyahe ng tao. Pero dyan sa Zamboanga, ang dami nating gustong gawin. Hanggang ngayon, may mga internally displaced persons pa. Hanggang ngayon, yung epekto nung nagkaroon ng Zamboanga siege ay nandyan pa rin. Tutulungan natin ang local government sa lahat ng pangangailangan nila para yung mahihirap sa Zamboanga ay matulungan agad. Priority ko yan, Manong Ronnie. I hope mabigyan ako ng pagkakataon sapagkat palagi kong binabalikan to. Zamboanga is a beautiful province. Unfortunately, hindi nakakapunta dyan ang maraming tao dahil sa peace and order situation at dahil na rin sa kakulangan ng infrastruktura at tulong ng gobyerno. Yan ay priority ko because Zamboanga is a #1 potential tourist attraction na kailangan makakalikha ng maraming trabaho dyan. Kaya makaasa kayo, within my first 100 days, I will meet with your local government in Zamboanga to make sure that all your projects that will help the economy at yung mga kababayan natin magkatrabaho at relocation ay maging prioridad. Huwag naman natin sabihin na para lang sa anak natin ang kinabukasan. Ang kinabukasan dapat matamasa na rin natin ngayon. Kaya natin yan kung talagang sisipagan at hindi ibubulsa yung pera. Kaya huwag kayong mag-alala sa Zamboanga. I think Zamboanga will be known not only in the Philippines but in the entire Asia as one of the best places to visit. Plus, all of your production there, yung mga sinusupply ng Zamboanga, seaweed, yung mga seafood natin at lahat, ay makikilala talaga mas lalo pa sa buong mundo. Si Senadora Grace Poya promete para alocar 30% del national budget aquí na Mindanao. Asigun ko del hija del dipunto Fernando Po Jr. del mga pasaw administrasyon el gobyerno tapone mucho budget y proyekto na Metro Manila areas kumpara na Mindanao y Visayas. Si Poya habla bajo na su administrasyon. Continua ele pelea contra corruption y debe siya asigun accountability el todo opisales de gobyerno. Asigun pa po, debe fiel el una administrasyon ng mga bibyente este el su advokasya después el Mayo 9 eleksyon. Karoon ng accountability, ibig sabihin parusahan ang mga corrupt, kaibigan man o kaaway, bigla nagkaroon ba ng posibilidad na matutuloy natin? Kasi kung na-disqualify ako, di siyempre, parang mahihirapan na talaga na itulak yun dahil ang Pangulo, mabilis na makakapagtupad ng mga reforma, lalong-lalo na kung tapat, maaasahan, mabilis kumilos. Kaya también si Grace po para tiene reforma na ahensya de judikatura. Aumenta el sueldo del mga juez para prevenir el judicial corruption. Debe asigun kun po, el siguiente presidente del país hindi kurakud. Debe mas abrir con el trade policy del nasyon. Lo menos puede entrar el otro negosyante extranjero y man negosyo aquí na Pilipinas. Nasunto del blackout na siyudad y entero Mindanao, si Grace po dale orden con el Department of Energy para man rehabilitate con el planta del Agus y Polangi. Manda bisa con el military na mga linya de kuryente para hindi po din larga bomba ang mga rebelde ikausa electric shortage. Senator, isa sa mga problema dito sa Mindanao, especially dito sa Zamboanga City, yung power, electricity. And water. And water, of course. So, if ever, swertihin po kayo after May 9 election, sa tingin nyo ano po dapat gawin dito sa problema namin sa Zamboanga at saka sa entire Mindanao po? Sa ating mga kababayan, magkakaroon na ng sapat na kuryente. Pagdating ng 2017, sinasabi nila doble na. Alam ko matagal pa yan hanggang ngayon. Kaya nga hindi dapat maulit na ang bagal-bagal bago magtayo ng power plant. Kaagad-agad, ipaparehabilitate natin ang Agus and Polangi. Sapagkat pag yan ay na-desilt, na-dredge, na ayos, mas maraming kapasidad sa kuryente kaagad-agad magkakaroon ng sapat na kuryente dyan sa Mindanao. Pangalawa, ating mga grids
kailangan pangalagaan dahil pinapasabog siyempre pag pinasabog, may power interruption. Kailangan may mga nagbabantay na dyan na military. At ako, pag naging Pangulo, hindi porkit na babae, mahina. Alam ng mga nanay yan. Ang mga nanay may malasakit pagmamahal sa kanilang pamilya, kaya tututukan ang mga bagay na alam kong nakakaapekto sa aking mga kababayan. Yarin di tambing grasya si Senadora Grace Poe por el endorsement del antes presidente Joseph Estrada con ele. Pero no hay ele contesta de pijo si ele ba aksepta con el endorsement del antes presidenta Gloria Macapagal Arroyo. Unang-una, hindi ko siya nakakausap, never ko siya nakausap, at wala siyang pahiwatig na siya ay mag-i-endorso sa akin. Pangalawa, alam naman ninyo yung kasaysayan noong 2004. Ayokong sabihin na napaka-isnagera ko, pero siyempre, iba naman kasi yung pananaw namin ng mga panahon na yon. El senador llaman campaña ese día en la provincia de Laguna, mientras el su vicepresidente senador Chis Escudero llaman campaña na Ifugao. Gilbert Manuel, Dateline, Zamboanga.